Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Ito ang Singaporean Chili Crab. Tara, simulan na natin. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Una, gagawin natin ay linisin ang alimango. Gumamit ng malinis na pamunas para malinis ang alimango. Pagkalinis, pakuluan sa tubig para maalis ang dumi. Alisin ang shell at takip ng alimango. Pakuluan sa soda para tumamis ang laman. Pagkatapos nito, isunod naman natin ang ating sauce. Una, mag-isa ng bawang. Tapos, isunod natin ang sibuyas. Haluin. Tapos, isunod naman natin ang ating sardinas. Durugin mabuti at haluin. Guys, sobrang sarap ng recipe na ito dahil maganda at masarap ang combination ng crab at ng sardinas. Kaya I recommend na gayahin nyo itong recipe na to at i-comment nyo lang kung ano yung magiging outcome sa inyo. Kahalo nito, maglagay ng cooking cream at all-purpose cream. Haluin mabuti at maglagay tayo ng paminta. Pakuluan natin for few minutes at maglagay ng lemon para maalis ang lansa ng sardinas.
Maglagay ng paminta kung kinakailangan. Haluin lang nating mabuti. At ilipat natin ang alimango sa sauce. Ito na ang ating Singaporean chili crab. Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang aming mga videos para updated kayo sa lahat ng aming recipes. I hope na nagustuhan niyo yung videos na to. See you next time! Bye!